ka lang sumaya. Sige. Ay, hindi lang. Ang lagi magkatatawa. Ate. Saya na kayo dali. Ay, ayos. Inakay mo na nga. Dito lang ha, dito lang. Sige na ha. Nagsi-showdown mag-isa eh. Ang babi sa'yo niya. Pang-ipugaw yun sa'yo eh. Pang-ipugaw. Ayun. Ay! Simon, halika dala mo. Tingnan mo yung baka tumayo oh. Ala, lasing mo ko. Adas ka na, dali. Ayan, very good. Ay, sige ha. Sige na. Butterfly. Darna! Oh. Ayun, natanggal. Inaano niya sa ano? Ito. Sa tagdag.